Wala na. Bumenta na ng bikes ko. Now, free now. Mamaya natin ang bike. Wala na. Dyan. Nakunin na ng bikes. Wala na ba yun? Wala na. Ito ba? Tingnan natin. Papa ng motor, mama ng motor lang. Wala na ako bikes. Wala na. Bye-bye. See you home. Bike now. Masyado. Na-flat na ng bikes ko. Kuya Ian. Hindi pa flat. Yan. Woohoo! Saya naman! Ang saya naman! Takbo! Yeah! Ay, saya naman! Ang saya naman! Saya naman! Challenge. Wala na ako bikes. I'm home. I'm the home.